Hi guys, good afternoon. Ngayon pa ako nakapag-vlog kasi nainis ako dun sa in-edit ko. Grabe na yung edit ko guys, parang kagabi pa lang nag-edit na ako. Tapos, nainis ako kasi nung i-save na siya, hindi ko siya ma-save. Tapos, ang hapa pa naman nung ano na yon, nung vlog na yon kasi yung vlog na yon is ano yon, yung about sa yung sinasabi ko sa inyo, yung vlog about sa, yung about, hindi pala. Yung vlog na pala yon is, yung sa ano, yung mga experience namin before, bago kami yung mga hirap namin noon, bago kami dumating sa ganitong punto. So, yun, basta, hindi ko siya nainis ako kaya i-delete ko siya lahat. So, siguro hindi ko alam kung uulitin ko siya or what. But I don't know. Nakakatawa. But anyway, nagkakape ako ngayon. So, init-init ng panahon at ako nagkakape. Ayan. Ito, tapos may kamote. So, dahil yung anak ko natutulog pa siya sa loob. Ayun, natutulog pa siya. So, kaya mahina-hina yung boses ko. So, today, gusto ko lang kasi wala na akong time guys kasi everyday sobrang ingay dito sa amin kasi may nagpa-practice doon na ang tawag doon, street dancing, kaya sobrang ingay pag umaga. Wala akong time na mag-vlog ng ano kasi sobrang ingay talaga. Tapos minsan naman basta sobrang ingay guys. So ngayon ko na lang, this is the time, the perfect time na i-ano ko sa inyo yung tatanong si Ethan Jade ba yan? About sa kung paano. Okay guys kung paano yung step by step na pag ano sa Shopee. So today, i-share ko lang kung ano lang yung ano guys. Kailangan, teka, parang madilim. Ayan. So, ang pangit ang background ko dito guys. So, ayan. Actually, kung nakikita nyo, ano yan, may shower curtain yan na yung may, ano, tinanggal ko kasi siya, kasi lalagyan ko sana siya ng pictures. Kaso, yung frame pala na binili namin, wala pala siyang hook sa likod na pwede mo siyang isabit. So, kailangan naka-ano lang siya, naka-stand. So, kaya, ayun. Ewan, siguro bibilan ko na lang kung ano yung pwede kong ilagay dyan. Kasi, alam niyo ba guys, pag ganyang wall, so, parang nakaka-feel ako ng sad pag medyo madilim yung mga part na. Okay lang sa akin yung mga kahoy. Siguro kung magkakabahay kami, hindi pwede sa akin yung ano, ang hindi colorful yung mga ano, kasi nakaka-feel talaga ako ng sadness. Kagaya ng ganyan, nakaka-feel ako ng sadness. Okay lang sa akin na kahoy siya, pero yung medyo maliwanag, yung parang ganyang tipo, yung parang ganyan. Pero gusto ko medyo maliwanag siya. Ewan ko, pag ano lang talaga, nakaka-feel ako ng sad. So, kaya nakikita nyo, yung sa ano, nilalagyan ko siya ng mga shower curtain para mas maliwanag siyang tingnan. Alam mo yun? Basta, ganun lang siguro talaga ako mag-ano. But anyway, yun. Um, eto, siguro hindi to step by step. Pero, hindi complete na iaano. Pero, um, unang-una, syempre, kung gusto mo magtinda sa Shopee, kailangan mo muna i-install. Kailangan may Android phone ka. Kailangan talaga Android phone. Android phone or iPhone, yung ano, but wag lang yung Windows phone. Nagkakape kasi ako guys. So, ito lang. Wag lang yung Windows phone kasi yung Windows phone hindi ka makakapag-install ng Shopee app. So, ayun. So, kailangan ano talaga siya. So, after you install, makikita mo yun sa App Store, sa Play Store, makikita mo yung Shopee app. So, ganito yung itsura niya, guys. Makikita nyo, yung Shopee, yan, may S. Orange ang kulay niyan. Saka lang ma-install yan. Tapos mag-register ka. Hindi ko na lang ipapakita kung paano pag mag-register kasi alam nyo na siguro yun. May mga tawag doon, may mga
instructions naman doon. Basta ang importante is ano ka. So, tapos noon, ano ka, register, tapos mag-login. So, yun. After mo nang mag-register, at nakapasok ka na sa Shopee, eto na yung makikita mo sa iyong, pag i-open mo na yung Shopee, tapos nakapag-login ka na, yan yung itsura niya. Teka lang, naglo-loading pa siya. So, ayan yung itsura niya, guys. Ayan, kung nakikita nyo siya ng maayos. Ayan. So, yan. So, hindi ko na lang iisa-isahin, guys. Pero may mga instructions. Before ka kasi mag-enter Shopee, may mga instructions na siya. Ganun siya, ano siya, parang napaka-friendly kasi madali mo lang talaga siyang malalaman talaga kung paano kasi step by step talaga nilang ituturo sa iyo. So, ayun. So, bago ka magtinda, bago ka mag-ano sa Shopee, syempre, ba, dapat may pera ka. Syempre, ano bang ititinda mo kung wala kang pera? So, papakita ko ngayon yung aking mga paninda. Ayan. Ayan. So, nakikita nyo, um, toys, almost, hindi naman almost, parang ano lang, mostly, toys talaga, educational books for kids. So, ganun yung ibinibenta ko kasi yun yung gusto ko, yun yung alam ko. So, kung ikaw, kung mahilig ka sa makeup, hindi man kasi makeup, guys. Though maraming, tawag doon, marami kang competitors, pero depende na yun sa'yo kung paano mo siya ibenta, kung paano mo siya ipakita dun sa mga customers mo. But, yun yung maganda kasi, marami talaga nag-search talaga sa makeup kasi mga girls, mahilig talaga sa makeup, diba? So, ayun. So, napaka-haggard ng face ko kasi sobrang mainit sa yung hairdo ko, nakaganyan lang. But, yan. I-charge ko muna yung aking ano, kasi parang nalulubat na siya, guys. Ang pangit na. So yun yung isang, alamin niyo muna kung ano talaga yung gusto niyo. Hindi yung gaya-gaya lang, okay? Hindi pwedeng gaya-gaya lang, guys. Kailangan yung alam niyo talaga, unang-una alam niyo kung saan kayo kukuha ng mga item na ipapaninda niyo na mas mura. Kasi syempre, marami kayong mga nagtitinda ng mga sa Shopee. So kailangan unique lahat. Kailangan sumabay ka sa presyo nila. Hindi pwedeng dyan ka lang sa mall nga lang kinukuha yung ano. Siyempre, mas mahal talaga sa mall kung doon ka ano. So, kailangan maghanap ka sa palengke, ganon. Kung saan ka pwede makabili ng mga wholesale na ano. Dapat, alam mo kung saan kukuha, alam mo kung anong kalidad yung quality ng ibinebenta mo, alam mo kung matibay siya or what. So, ayun, yung hindi siya, basta, yun yung mga basihan natin, guys. So, ayan, nakikita nyo ha. So, huwag nyo lang tingnan sa ibaba mga ano. So, ayan guys, yan yung aking mga paninda. For now, yan. Kasi, may money pa ako sa Shopee, hindi ko pa siya nakuha. So, pag nakuha ko na yun, kasi pa ako magbibili ng bagong items. So, konti lang to guys. Hindi naman kailangan sobrang madami yung ibinibenta mo. No, ano naman, kung maraming benta, mas maraming chance na maraming customers. Pero kung hindi naman pwede kasing agad-agad, sobrang dami na niya yung binibenta mo kung hindi mo naman afford. So, kailangan, okay lang naman magsimula sa maliit, di ba? So, yun. Then, after that, so, ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung paano mag-ano ng orders. So, ipapakita ko sa inyo. Kanya, or sold out na yung item mo. So, malalaman mo yun. So, ganun ka, ano si Shopee, friendly. So, basta guys, madali lang talaga siyang tutunan. Kailangan mo lang siyang pag-aralan kung, syempre kung first, kailangan mo talagang ano. So, syempre, kung una-una no, kung nakabili ka na ng yung mga items, kailangan mo siyang picturean, maghanap ka ng magandang background, hindi naman kailangan bumili ka ng sobrang pagkamahal na background, kahit ano lang, basta nakikita lang ng mas klaro yung item, nakikita ng customers, yon. Tapos yun na, tapos pag na-picture mo na siya, pwede mo na siyang i-upload. So, pag-upload, makikita niyo yung plus sign, yan yung upload. So, pag after that, pag kinlik mo na siya, lalabas yan. So, kung saan mo siya yan, o self gallery.
So, click mo yung gallery, tapos lalabas na yung mga pictures dyan. Ayan, yan yung aking mga samples of pictures. So, after that, i-click mo lang yung pictures. Ayan, i-click na yung pictures niya. Tapos, ayan na. Edit lights. Tapos, hintayin lang na mag-ano. Tapos, check. Mga check. I-click na yung mga check na yan. Tapos, hintayin natin kasi naglo-loading pa siya. So, ang tagal-tagal niyang mag-loading. Yan, okay. So, ayan na siya guys. Yan yung itsura ng nakikita niyo pa siya ng maayos. Hindi ko alam kung nakikita niyo ng maayos. Pero, ayan yung itsura niya pag na-upload niyo na siya. So, dito yung product name, may mga product description and hashtags. Ayan. So, kailangan mo lang siyang i-fill up lahat yung mga nakalagay dyan. Siyempre, alam mo na yan, diba? Hindi ko na kailangan i-explain yan kasi very basic lang. So, ito yung pouches. Ito yung large pouch. So, depende yun kung mga item is mga maliliit, mga medium pouch. Depende. Depende sa'yo kung ano yung i-order mo na pouches sa ano mo, items mo. So, after that, pag nailagay mo na sa pouch. Before that, guys, kung babasagin yung inyong mga ipapadala, for example, kahit hindi naman ano, kasi mga plastic kasi itong iba, so madali siyang masira. So, kailangan talaga nagpa-bubble wrap yan. So, itong bubble wrap, guys, papakita ko sa inyo yung bubble wrap. Ito yung itsura niya. Teka lang, ha. So, yung itsura niya is ganito. Kung hindi kayo familiar sa bubble wrap, ayan. Maghanap kayo kung saan kayo makakahanap ng bubble wrap. This is ano lang, 30 pesos per meter. So, yan yung itsura niya. Parang yung pinapaputok natin, yan o. Oh, putok-putok yan. Yan yung bubble wrap. Sa mga hindi alam kung ano yung bubble wrap. So, yan yung pinapal-secure natin para hindi madaling mabasag or masira yung ating product kasi malaking impact kasi yon syempre pagdating doon, pag-ship na doon sa ano, pag nasira, ang i-rate sa iyo ng customers is syempre bagsak. So makaka-apekto din yun sa iyo sa yung store. So kailangan nakabalot ng mabuti. So ganun. So at kailangan yung mga item mo, make sure na kakasya siya, kung 500 pesos, make sure na kakasya siya talaga sa isang pouch. Hindi pwedeng sumobra. Kasi kailangan kakasya talaga siya sa large pouch. So, ayun. After that, kukunin naman nila to sa mga courier. Tapos, bibigyan kanila ng papel. Sila nang bahala dyan. Alam, very easy kasi sila na magbibigay sa'yo ng ano, magbibigay sa'yo ng papel. So, ayun. So, ganun kadali. Maghihintay ka lang ng iyong orders. So, after that, pag may nag-order na-ship na siya, teka, papakita ko sa inyo yung ano, pag na-ship na siya. So, ayan, dahil nagising nagising yung ano ko. So, mag-vlog tayo na meron siya. Okay lang yun. Na nandyan siya, okay. Eto yan guys. Oops, parang hindi siya makita. Yan, may nakalagay dyan na buy, feed, notifications, and me. Oops, hindi masyado makita. Basta yun guys, makikita nyo yan. Tapos, i-click nyo yung me. Yung me, paglabas na, pag ano sa me, go to my sales. So, yan. Ay, may sales yan, may unpaid. Hindi mo siya makita guys. Yan, account. Meron kayong account. Importante kasi yon kasi doon ilalagay ni Shopee yung inyong pera. For example, ATM. So, kami talaga katagang nag-open kami kasi yung account naman namin, hindi sa bangko,
Sa isang co-op lang namin nilalagay yung money namin. So, may mga ATM kami, but ano na siya, hindi namin siya ginagamit matagal na. So, nag-open kami ng bago, nag-open yung amin is BDO. Yung sa BDO is 2,000 pesos yung ano niya, deposit. So, yun, kailangan yun kasi yun yung ilalagay mo dun sa account mo para mailagay ni Shopee yung pera sa'yo. So, ang dilim na, no? But, yun siya guys. After that, pag na-deliver na, sasabihan ka naman ni Shopee na na-deliver na natanggap na nilang yung pera, tapos i-deposit na nila dun sa iyong account. Tsaka, don't worry guys, kasi sa Shopee app, meron silang help center dun sa application talaga, ayun applications, dun sa app talaga, merong help center doon na may mga questions, mga common questions na pwedeng itanong ng mga seller or buyer na pwede mong basahin. So, yun. So, yun lang guys. Ganun lang siya kasimple. So, yun. Gusto ko lang i-ano kasi I have no time na i-tackle pa yan sa ibang araw kasi sobrang ingay talaga kasi everyday may practice kasi dito sa basketball court yung mga ano, so sobrang ingay kasi may drum. Sobrang ingay talaga. So, yun lang guys. um, inano ko lang talaga kasi I have no time talaga na i-tackle yan. So, sana ay nakatulong yun sa inyo, Miss, ano ang pangalan nun? Sana ay nakatulong sa'yo. Kung meron ka pang tanong, just comment below kung meron ka pang gustong malaman. Pero, lahat ng gusto mong malaman, nasa Shopee app na talaga. Very friendly sa Shopee. So, yan lang guys. Kasi magkakape na ako kasi yung kape ko, ano na, hindi na mainit. So, yan. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye-bye!